Okay, naiiling po nindo ang mga nagtatalubo ng mga sunflower hindi po sa Pacol, sunflower area. Ano po? Yun po niyan, saro sa ipipicture tango niya na programa, sa programang pag-urulayan ta po. Kaya ba na po ang pag-iskusar po kang Bicol Medical Center na maging fully operational po ang sa indang laboratory, lalo na po ang cardiac center. And at the same time po ang istorya kan magagom na grabe po ang inaagihan sa ngunyan. Sabi po nga ni Ken, walang iwanan. At the same time po ang pag-adal po kang pag-bake and pag-giboning pizza. Kabali po yan sa satoy pong pag-uurulayan po ngunyan na aldaw na ining sa satoy pong programa nga pag-uurulayan ta. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting reservation for Christmas and New Year. For cake reservations, you can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadahugan live sa 89.5 Radyo Natin Naga, 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Hindi sa satuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Hi, I am Malu Barciliano of the Ateneo de Naga University. I am the Program Director of the Master in Business Administration and Master in Public Administration cluster of the Graduate School. The Ateneo de Naga Graduate School has a long tradition of advancing professional competence and leadership among its students in the service of Bicol and the world. With a faculty of outstanding educators, researchers, and industry practitioners, we offer flexible asynchronous online classes so you can pursue excellent professional education at your own pace. So level up and advance your career. Be an Atenean. Choose Ateneo de Naga University. Be an Atenean. Choose Ateneo de Naga University. Enroll now. Beno, sa tuwa pong istorya po sa Bicol Medical Center, ayos po ngunyan kang manemento kang Bicol Medical Center sa pagi po ni Dr. Kiko Sales, ang Medical Center Chief. Tangari pong maging fully operational na po ang sa indang cardiac center as in iba pang mga operating rooms dyan po sa sinambitang hospital. Mapuplay itong mga transformer, go na kami. Aram ta pong kanakol ang naghahalat na kani, tangari pong ma-approve sara naman po kan mga Bicolano, asin kan mga naganyo
ang serbisyo kan sinambit ng state of the art na facilities na duwa lang po ng igwa kani sa buong Pilipinas at par po ni sa gabos sa mga matitibay na hospital sa lalo na po naman sa Metro Manila. Nagkaigwa po ning meeting ang iba-ibang opisina, ang Bureau of Fire, ang City Engineer's Office, asin si contractor tangarig pong arayuson, si dikit pang mga kinks kang asin mga dikit pang mga problema kan sinambit ng full energization kang cardiac center kang BMC. Digdimahin ang pasyente, hindi ang mga doktor na nagkakatingilingon kung may bara ang sa imong puso. Magpakadi po kita na maging matrayon po ang gabos pong ekspertong pigigibo, tangarig pong magtalubo sin mapakinabangan po kan mga kababayan ta ang sinambit ng facility. Pagpasalamat na po sa Bicol Medical Center Management, ka Dr. Nerva, ka Dr. Sales, ka Dr. Barion, ka Dr. Ricaport, asin iba pa po mga pagiriba na sige-sige po ang pag-iskusar. Katabang po ang City Engineer's Office, asin ang kontraktor, and siriman ang Bureau of Fire Protection, and ang iba pa pong mga stakeholders sa sinambit na pong urulay. Yun, kaibanan naman po igdi ang mga taga Concepcion, Pequeña. Si SK Chairman Rona. SK Kagawad. SK Kagawad. SK Kagawad. Ang mga matitibay na mga asin mga very innovative na mga SK officials. Wow. Thank you po. Okay. Ay, nagabi ko, Ray. Okay. Hi po. Okay, okay. Hello. Welcome po digdi mga tugang sa pigaapod na Little Baguio. Digdi po yan sa Sunflower Garden sa barangay kang Pacol, Naga City. Araw po yan kani kay Hiwas. Sabi po kan mga nakaulay ta sa lugar, mga nasa 2 hektarya po ini. Mahiwas na maray, asin bako sa napong sunflower ang sa tuya pong mahihiling digdi. Igwa po ning Silosia, igwa man po ning Wonder White, bako pong Wonder Woman asin igwa man po ning Aster, asin iba pa pong klaseng mga burak. Ini man po si mga nagkararaot kan nakaagi pong mga aldaw. Makapanghinayang po kuta na ta huli ta ini po sa inda kuta ng preparasyon ngunya pong aldaw ni mga puso. Ani ba po naraot kan mga peste, ani ba man po naraot kang nakaaging makukusog na pag-uuran. Sa ngunyan po preparar ang mga paratanom ligdi para sa maabuton na Semana Santa. Laom ninda na lugod maging maray ang pagtalubo kan mga burak. Asin sana man lugod, dahil man po da magparauran sa masunod na mga aldaw. Sumunod sa health protocol, masunod bang po girara ito. Ang Samoya lang pong kinaindigdi itong donation lang po. Iyan lang po talaga. So kaya lang kang palubag-loob lang po. Ito po kayang aldaw na nagdagsan tao, nagkuaman po ang Samoyang presidente digdi na kang asosasyon ng bantay, nag-guide sa mga paralaog. Ito po nga na pinag-aano po nga pagpapatub po nga na kang social distancing na to. Dahil may man po pwedeng kweno na itong tapos ito nga ng mayong pismas, kukan mi po talaga to exihiran mi talagang ang mga naglalaraog digdi pwedeng makalaog na mayong pismas, na kuyan dyan, maglagbok, ayan. Yan po ang kuyan na to. Duman man po ito napunta. Ning first time namin dito sa Sunflower Farm, maganda, maaliwalas. First time namin dito sa Sunflower Garden or Sunflower Farm, bukod sa maaliwalas, bukod sa nakaka-relax siya, nakaka-overwhelm siya for me, as a student. Sa mga gustong mag-igdi na kamuta, magayon talaga siya, lalo na sa mga estudyanteng stress sa mga module. Kaya po ano mag-relax, argme.
have fun and have bonding with them, with your friends. Importante sana po ang pag-utob kan si mga susundon, asin ini po piga mo monitor kan mga barangay officials kan sinambit ng barangay. So madana po kita magbisita, magbakal ng burak, tangkilikon ta po ang local flower industry sa satuya pong lugar. Si Seman ang riregaluhan nindo ka mga burak na yan. Mayo man po. Amaya ma. Dapat ka mo pigregaluhan burak, bako ka mo ang nagregalong burak, ano? Mayo man nga ni. Ay sa bagay hurubin pa. Kanagtalikod po mga aldaw, binisita po nato ang magagom na sinda Liwayway asin Francisco Bresuela kan barangay kan Balatas. Bedridden na po ngunyan si Nanay Liwayway. Siya po yaon dyan pirmi, mahiling niya to sa patso kang basilika, naghahagad po ng limos sa mga kababayan ta. Sa ibong kan mga angat sa nasaindang namamatian, kaya na po an sa iya pong mister, naigwaman po ning kamatian sa ngunyan. Ngunyan pong Valentine's Day, promesa ninda sa kada saro, walang iwanan. Maibanan sinda sa hirap man o sa ginhawa. Ang mga Valentine's na ba kaya, siyempre, ang pag-iribanan ta, sa hirap at ginhawa. Kami man daw sabi kami gardening. Magkarinyo po kami din tubig po. Sige po, tayo. Iyon ta po. May existing na po dyan sa luwas, yung linya. Malayo po. Ano nga lang. Sige po, ipahiling ko po. Ang araw po kami naliwat ka na. Dahil kami nakakahiri po. Kung ngayon kami tubig, anong man po. Nagpagkasal po kami dyan sa baba. Nag-pray po itong bigumba. Eh, paano man huwag tumay kami kapura-purtawan. Sige, iling ko po kung ano po ang mga gibuta. Matabang po kami ni Kagawad. Basta ang mensahe ko lang po sa Indo, siyempre ang pag-iribanan ta. Valentine, ano ang masasabi mo sa iyo? Kagawad, dito na sis. Tabangan po nito kami. Iya po. Ako si Kagawad baby. Hindi ka po mag-edit tayo po si Kagawad dito. Valentine's Day, kaya ang mensahe to sa Indo, ha? Sa hirap at ginhawa. Sige po, dahil po kami mahaloy. Hali po na kami naman sa sa Basilika. Oo. Nagpapaabot ng sinda rin wisis sa ito na magmaray naman ang kamugtakin. Namimiss ka mo duman sa Basilika. Iyon po nga sabi Sige po, ha? Tingnan mo ka. Iwag ko po ng tapos iwapasin ko po itong kayo ninyo. asahan ko po yung tubig sige po. po. Sige po. Hindi po, yung Sige po. linyami po. Ano bang kita manager? Wala. Ha? Iwag ko mo po ng ha? Ano na po kami? Happy Valentine po sa inyo. Happy Valentine. Sige po, sige po. Okay po. Pirang taon na po kamong naggagamit wheelchair? Siya po na? Sa mula po, gamit na po ako. Sa fall po noong 1994. Si tatay po? Ayun yun na po, yan na 2000 na po. Nangyari sa ko, tinahulog ko sa ampas. Sa sapa. Papa Jack. Ako po, bayang driver. Natudo po si nanay dati. Ay po. Kamu po ang? Driver. Sa pagsungko po nato kay ina, naabutan taman po si Cha Seni Beldad.
siya po madihon, asin haloy ng kabisto ni Nanay Liwayway. Uya po ang sa iyang advice duman po sa may mga kakundian, kamatian sa seda pong mga hawak. Dangunta po ang napahayag ni Chasen. Anong taon ka po nawara ng pagiling tabi, Chasen? Basta tulong taon po na ako. Wala nang imundag, nagtulong taon. Kaya na po. Ano na po ako na? Ano na, 58 na po ako sa apit sa 20. Kaning Pong February. So, ito pong pakawara mo po ng pagiling kang 3 years old ka na, nagigirumduman mo pa ito? Ngayon pa po akong pagkaaral. So, naistorya na lang sa mo na, nakahiling ka ng Sabi tulong ng taon. lola. Ano po sasabi kang lola mo? Ay, nahalian natin pagiling. Yan ang tulong taon na lang. Tulong taon ka na. So di gusto sabihin, dahil mo lamang ko ta anak kung magkaigwa lamang ko tang boyfriend. Bayo, ano? Tiya. Ayok po, garo. O, bata mga Valentine's ko niyan. Kunya na Domingo. Pero nagtibok man ko ta na tiya ang puso mo. Nagtibok man po ko na. Tapos. tapos. Mayo po. Sa'yo man maagom sa kung dahil nakakahili. Siyempre, ataman ng paninda. Sa busis lang po ko ta napigano mo, sa busis lang. Gigirong-duman mo. Sakali matiya si mga nag-iiling sa to, ano ang mensahe mo sa inda? Itong may mga minsan nadidisginar sa buhay, minsan nagkaroon ng wawarang pag-asa. Ano ang mensahe mo pwedeng ikataw sa inda? Ay, dahil po sila mawaran ng pag-asa. Ang kagustuhan ng Diyos nangyari sa tanggapon tang maluwag. Basta dahil mawarang pag-asa ta. Mahal pa kita ng Diyos. Nagagan mo pa kitang permission sa iyo na i-video ta sa ito ta sa. Pakabisto mo kay Chaliway. Madihon ko po. Pirang taon naman kami sa Basilica. Ay, haluyo na po lagi ng 20. Oo. Sila lang po ng mag-agom, may harong-harong man. Sa harong man silang problema sa pagkakanlang, sa kayan sa paggulong niya. Haloy-haloy po yan na mga kahanap buhay. Iya. Kayo man pigo-urulay-ulayan niya, paano na daw niya ako yan. May mati, ano po? Mamang kitang maitabang na diri-diritso. Magkatauman, simpre, sararuan. Iya po. Sige po. Salamat, Juan, kung matatabangan mo talaga siya. Sige po, okay po. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Bicoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolondia, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Bicoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Mga tugang, para po sa mga mag-agom, mag-irelusyon na naghahanap po ng dating place o maski magbabarkada, naghahanap po ng espesyal na lugar, ngunyan pong Valentine's Day.
Pwede nyo pong aprobitsahan ang Deeds Cafe and Restaurant. Igdi po yan sa San Felipe, Naga City. Mananaw po sindan ning pre-cookies sa aga. Siripon ta po ang mga katakam-takam na pigo-preser nindang mga cake asin ang magayon na ambience sa presentasyon na ini. Para man po naman sa mga naghahanap ning mga kakaibang klase ning pizza, ang bagong kinaaliwan asin binabalik-balikan kan mga nagenyo, bisitahon ta po ang Mikoy's Pizza dyan sa sentro kang Sunod Naga. Magugulat ka po sa gulay at pizza ninda na talagang masiram, bako sa na pong pampamilya kundi pambilog na barangay. Kung paano ini, pigigibo, ang detalye dalanan ta po sa bidyong ini. Sa Mikoy's Naga po, mayroon po kaming Valentine's Day promo na tinatawag. Mangyayari po siya sa February 14 at exactly 3 p.m. At kung gusto niyo pong sumali, mga Mami Koys, Daddy Koys, pwede po kayong mag-join sa aming papromo. Just like our FB page, pumunta po kayo sa FB page namin at makikita niyo po doon eksakto kung ano po yung mechanics. Like and share po yung post ng Valentine's Day promo namin na makikita po sa FB page. Tag of your 10 of your friends, invite at least 10 friends to like Mikoy's Naga FB page, and comment down below the name of your loved one at sabihin kung bakit siya ang malapit sa puso mo. End your comment with a caption of hashtag Mikoy's Naga, hashtag your best choice Mikoy's, and hashtag bakit siya ang malapit sa puso mo. Yung grand prize po namin, mananalo po siya ng 1 heart-shaped Gulayat pizza, 2 fraps, chocolates, donuts, and bouquet of flowers worth 5,000 pesos. Yes. Yung second prize po, Manning Heart Pizza. And lastly po, third prize, 2 fraps. Yes po. Promo period start on January 25, 2021 to February 14, 2021 po. Yung Mikoy's na pizza, made with love po talaga siya. From our mother po, yung pagmamahal niya po sa kanyang anak na i-show niya po sa pamamagitan po ng pizza. Sabi nga ma'am natin, naging Mikoy's po from the word mami ko. Yung son po ng ating CEO, yung tawag po sa kanya is me and ko. So parang naging Mikoy's po siya. Yung kaibahan po natin sa ibang pizza, hindi po tayo frozen pizza. From the start po, yung dough, yung ingredients po, lahat po yun ginagayat po with love para po ma-serve natin sa mga customer natin. So magkakaroon po tayo ng repeat orders po. Our Gulayat pizza po is 36 by 36. May round shape po tayo, may heart shape din po. Makakakain po nun halos isang barangay naman kung tutuusin. Depende pa po yun ma'am sa slices na hinihingi sa atin ng customer. Yes po. Regular cut size po is 90 slices and then 120 to 140 po ang bite size. Sa Gulayat pizza po yun. 30 to 45 minutes ma'am ang preparation time. May mga linalagay ma'am kami na notes para po mas special po sa customer, lalo na po kung may mga surprise. So at least ma'am tumatanggap ma'am kami ng pre-order. Pero sabi nga natin, di ba ma'am, kinikater ma'am ng Mikoy's Naga kahit mga urgent order ma'am para mas ma-feel ma'am ng pagbibigyan kung gaano ma'am sila ka-importante sa loved one nila. Lalo na po yung mga sa abroad, usually po may mga client kami from abroad na gusto po talagang i-surprise yung family member nila. So, sa pamamagitan ma'am ng Mikoy's Pizza, parang nakakasama din po nila yung loved ones nila dito sa Pinas. Visit po our page and at the same time po, dito po kami located po kami sa China Bank, sa harap po ng China Bank at saka Watson. Kung gusto niyo pong ma-experience ang pinakamalaking pizza po sa Bicolandia, pumunta lang po kayo dito sa store. Marami po kayong pagpipilian from Gulayat,
Cuatro Cantos, Manny Heart, at saka Kambal Bunso po namin. May mga classic at special flavors din po na magugustuhan po from mga bata hanggang pong oldies. Marami pong flavors. Okay, sa mga nagbe-birthday po ko dyan, mag-igdi po kita sa Barangay Campacol. Ilingon ta po ang kagayunan kan flower farm na nigdi po sa Pacol, Naga City. Kadakol po nagbibirisita ng mga kairibanan ta. Doon po sa Balyo. Kadakol pang maniba-ibang mga burak. Tangari pong matangkilig ta po ang lokal na produksyon kan mga burak hindi po sa tuyang lugar. So mga birthday ko yan, happy birthday po sa Indo. And sana po panagos kita magiribanan sa programa. Hindi po sa programang Pag-Urulayan ta. Nadadangog po sa 89.5 radyo natin as man sa 105.5 Bicol Idol FM. Madadalan naman po sa Facebook page kan sa inyong lingkod Kagawad Dito del Rosario, and sa YouTube channel kan sa inyong pong lingkod. So habang po nagpapapicture taking sinda, ako man po maekstro naman sa tuyang programa ngunyan pong aldaw na Sabado sa programang Pag-Urulayan ta. Say hi, hello. Yun, ang mga bagito as in mga magagayon. Ano ba? Happy Valentine's Day sa Indo. Opo. Hello. Ano pa? Okay, so salamat po kasi itong pagkatabay. Hindi po ang sa inyong lingkod, si Kagawad Lito del Rosario. Happy Valentine's po sa tuyo ka, boss. Mabuhay po kita. Marikoy, asin Parikoy, ang pinakadakulang pizza sa Bicolandia, yauna sa Naga. Ang Mikoy's Pizza. Mapapakagat ka talaga, tadakul ang sizes asin shapes na pwede mong pagpilian. Ang Cuatro Cantos na may 8 flavors. Ang heart shape na Manay Heart Pizza na may iba-ibang flavors, good for 10 to 15 persons. Asin ang pinakadakula. Goliath Pizza na may 6 na flavors, good for 18 to 23 persons. Dakol pang flavors ang pwede mong pagpilian, asin buy one take one pa. Special pizza flavors, chicken, cheeseburger, shawarma, tuna delight, garlic cheese, carbonara, classic pizza flavors, ham and cheese, pepperoni, Hawaiian, bacon, beef mushroom, vegetarian. Namnamin ang iba-ibang variety kan sa indang props in milk teas. Asin ang shawarma na sa indong babalik-balikan. Namitan mo na ang Mikoy's Pizza. Asin bisitahon kami sa Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City, sa Hampang, Can Watson. Your best choice, Mikoy's.